Kaya sa kumubiyahe, napaminaw ko sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Somewhere down the road, I always listening to your program as Stagnant of your life. Ako na si Alvin. My name is Alvin. Usa ko ka taxi driver. Tawag na lang og malungkot taxi. I'm Alvin and the Chipmunks. I'm a taxi driver of Sadness Taxi. Bisa nung mayon ko nga maligaya ko, malungkot man yun ko. You think I'm happy? No, I'm sad. Kabahin kini sa akong iligugma nga si Emmy. My story is all about my lovers, Emmy. Bisan todo gamay ra akong kita. You know, Doladay, Amy, my seeing is very small. Sisiin. Kita, gamay lang ang imong kita. Sige, dako ka kita. Apa na kamot ko. Kamot ko nga makatigom. Alang sa mong kaugmaon. I pursued, to plan the savings account, and we are together to join ba kanang join good join ba kanang join og account ba. Apan kung ultimo ordinaryo ra ka, kaluluoy guday ka. You know, to tell you honestly, like small, medium, large, your situation of your life is the same. Domingo ra na ko makita ang hayag dinhi sa mong dapit sa Belisario Dolanday. Sunday morning, I always, seeing the sunshine of my life. The sunshine of my life. The sunshine of my life. 24 oras kong binagnusay sa karsada. Aron lamang kay Emmy. 24/7, I was driving in my taxi because of my girlfriend, Emmy. Emmy is very hot, like a mattress. Tinuon na, mapa nga kuya mo si Emmy, kinidaog na sa una og Miss Belisario. That's true. My girlfriend is very beautiful. She's from Philippines. Samsi, Soupy. Ang sugo ng tanan sa na nagselebrar mi sa mong kapistahan. The starting of my feelings when the celebration of Fiesta and Belisario Heights.
tawag dito na nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Ug ini ang natabo. And this is what happened. Kaya, tete. Parts. Musugan ako ba? Saka nagtaon pista. Siyempre, sa mga kitagpistang mingaw, parts na. Pagkakita ng tao, parts. Tanong siya ng gatan, mamista para sa bisag pista sila, ha? Wala mo kaya nakalagatan na. Ano lang si Totong, bisag buwan, mamista, bisag sa silingan. Wala na tang basketball parts. Pas mo biyahe lang mo sayang na nagkagpasayro ba na namaras ko ganiya. Parts, pagodri, ikaw ba? Ano yun? Paggawas na ako, naabo na mo pabalik din sa kuwan. Sa tuwa din sa milisaryo kay mamista, di sayang din kita ya. Paguman, pagbalik na ko, labindi ko. Yan, anapoy mo sa kayo din pagawas. Oh, yan, pag-abot dito na ako sa gawas. Si Parts, alam ko lang, Parts, istoryalan sa lalian, Parts. Saan ba yan, naninga? T-shirt, diri, ha? Agoy kagilong. Sabi ay, para maganda ako pabili computer. Biyomi. Ala. Tatanggan sugawaki tuda. Vance, dali sa ba? Biyomi. Vance, Ay, sa pagdali, mubiyahe makaka. T-shirt, diri, t-shirt. samukan ba yan, naning? T-shirt, diri, oh. Agoy kagilong. Yung kaya na, kalinog. Hindi na isa, oh! Kanang number 23, mag-asa, kagok naman ay, kanang gatan. Isa man na ay, bisag way kalaban mo reverse. Ayan na sa goma na siya! Di ba saan sa kilid? Ay! Hawa day! Mahawa niya! Uy, ayaw niyo yung ana-ala ba kayo? Galing biya kayo na mong ala. Galing biya kayo na siya magdulang wa ditbol pa. Ala, oy, galing din ang isa, oh! Ka na number 0! Ka ng tawon! Oh, hala, oy! Hala, ay! Kahit sa sikas man, ay! Sige mga pangitlong diha, ay! Ay, kayo number 23, kaya sigatan pa! Sira pangitlong diha! Talo na pakipasahan! Ala, siya! Mabit na sila mo daon! Ala, kanda! Isa sa pikas ring! Daw mo yung number 23, oy! Daw sila ba, ma'am? Parang daw ni mapildi, tukod na itong hana ni ba? Uy, hindi mong crush! O, ginidatan ka! Ala, giginatan yung ko, best! Ay, para yung ko, gidunk niya! Ay, best! Madalang ang imong crush nila rin! Daw, champion na sila! Champion sila! Kapag mo siya lang, gatan ni best, oh! Ito na naman to silang gatan, best! Ay, ayaw mo pang ano, ay, padulong lagi siya diri pa. Grabe na kayo na. Ang stretching pinawin ako. Ay. Galit siya din mga basketballista pa! Hi, ladies. Ay. Kagumkong. Dili ikaw, di ko ganahanin mo kay bigat la kay gagnaw. Ako niyay! Ikaw, maraga. Di po ko mo kay maraga si... Nipis-nipis na nang imong alimpo na pinon sa day ka. Ay, si Glugdog na bunon, ha? Anak ka, mura na ka! Bukaong biya kayo ka! Pala mo yung kaupal mo siya ng gatan!
beautiful. Pwede ito pala si pangalan. Mga ako din si Sherwin. Ay, si Emmy ko. Ay, asa mo mga on? Ito ba sa balay mga on? Kaya andito, dagang kayo may giluto dito ba? Mau ba? Maulaw lagi ko kabalo. Kasi ko ulawon kayo ko nga pagkatao. Ako duha lagi Ay, yun siya man ako. niya pag-shot na libaton man na yung tawanan ni. Sa isang suliyak ako niya hindi. Kabalo kasi ko. Kabalo kasi ko nga. Ako duha lagi ako. Kaon. Duha. Alam mo, duwag yun yung team na yung nanay mo. Sabay sa... Yung team na nila player na. Best, kuya Paul, ko lain lagi ka malain. Hindi rin na mukhaan sa balay nung anak. Kana si kung Sherwin. Alam mo, ay, magkuyog pa rin to. Hindi ko magkuyog. So, kung may ka di kapansin nun di, ay. Pwede ba kumanto sa inyo? Sa minom lang kong tubig. Natawanan ka ayo. Naunsa na ka. Muna ba ka nasulat ng laing yotang espiritu, Sherwin? Lagi kang ginatawaan ma. Kanto ko dito sa inyo ha, tara. Tara, mga untas balay. Salamat kaayo, Emmy. Busog yung ko. Pwede busog ang ginako. Ay, wait, sa payan, Sherwin. At least, di ba, nakakaon ka na sa mong balay niya, nakasuroy pa dyan ka nakita ng pamilya. Balay na, saka, bisang tulo lang po ito haligi, pero nakamidog ka. Uy, mangutana ko ni mo ba? Unsa man ka na? Ano, nadaot ng mata. Lego, na sa makasumbagan ka. O nagsanga lagi ng imong mata. Sige, lagay lang ako Facebook ni Movie. Oh, sure. I-add ko, shame.com. Ano lang, hindi ko ganahan. Wala yung nakapasikot-sikot ka ng mga email, mga underscore, wala. Sherwin@yahoo.com. Mga tanaw tapos mo. Na ba kay, uyab? Gang! Grabe ang... Ingnan ka grabe akong label, di ba? Balik ka din, naghanap mamistahay dito. Ako din ako din uyab. Pangalan ni mo, Brad. Kuan ko, si Alvin. Kumutong dula na ba yun? Ako to. Hugawag tili mo. Hugawag tili mo ba yun? Sibat ako kay magdula sa mi. Dula, biyahe pa ko. Sige ba. Parts. Pasok ako, Parts. Bart, ang sa ito, bakit mo tinatawag mo kanina? Pero Bart, Parts na lang. Sibat ako. Sige, Bart. Sige. Ato na dito, Bart, ka. Ato na dito, ka. Sige ganahan, magpanibayhanan. Sige na. Pag-liberty na dito. Give the pass a slip. Step on the brick. Break your mama's back. So when a problem comes along, you must Kabalo ka, ako. Nagsaradyo ko nag-bisita ang balay sa babae. Last ako nga nabisitahan tagam ko kay pagkatulog ako sa balay sa ilang dragon niya pa. Mau ba? Diligay ka na nagpabisita. Actually ganahan ko nagpabisita pero nagalikay lang gusto mga istorya ba. Kung ako gatirada ko gawas-gawas ng ako ang apek. Okay. Parts! Parts, ilalagay ka ng pansit, Parts. Ay, salamat kay Bart. Sige, Bart. Bye-bye. Uy, bay, nalay ka dito, bay. Bay, hapit lang ko kaya. Yan na ako sa alan. Ang ikaw ko sapatos.
Gihiram ko na ko sapatos niya. Walang giuli. Lagot kayo. May baho ka kayo. Inigbalik niya. Basaon na ito. Basa mo nagtiil sa tahanan. Mo ba? Sige ba, pwede na ka malakaw na. Dili ko pwede malakaw kaya kanang ngit-ngit kayo. Una lang dito si Hero. Ayun niya. Ang mag-isot mga bay nga sigam kag mata. Bay. Pero sa... Gusto mo rin. Parts, ayoko na naalang kong bisita, Parts. Nako na dito ka, pag lamerdi sa dito ka, pag warik-warik sa dito. At dito sa San Miguel, pag torno dito sa San Miguel, ito sa balay ka nila ni Guy Guy. Naman na ikuan, dito lang ka nagpasahero dito. Sige na. Dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Dime lo que bailas. Masa man ka? Ay, salamat na yan. Lami, imong mong gusto ron. Siyempre, kabila ka. Ba't Ano, sabi? problemado kay ka ba? Ako mo iyab lagi. Kaya nga naman. Pan may klaro sa Emily. Sige na siya. Sige mo silang sabay-sabay itong basketballista ba? Itong, ba't ano na commercial player mo ito nga, libaton man do? Ah, basig. Idol po niya na, uy. Maugani. Sa una pa daw, kabatch din na sila sa high school niya. Huwag na sa tagnaan na sa una kay bulingit mo na bayan na sa una niya. Karoon kay daog lang nga nagmut niya niya sa barangay. Bugira na kayo. Ay ba? Sabdan na guday mo uyab. Tapos, kanan niyo problema, istoryain na ninyo. Uy, ano sa naman? Saan ako pag-istorya? Nga kumanto ko dito na aman dito tong sigagmata. Nga, basketballista. Nga, Nga, kabalo ba ka sa mong duha kasi Paulion? kinsampod. Ako? Ang grabe po na, uy, uyab, paulion. Sa? Tagain ang ginag-adlaw or oras. Nagka-magstoryain ang ginamo ka mong duha lang. Hindi ako mahatag dapat siya. Sige, kurniron ko na. Pero kasabot na yung bayanan eh. Salamat kasi mo tambag pero istorya akong ginako na kuya. Unsa? Ay, ko kaya na, ha? Magsilos na ka nga wa kahinungdan? Mura naman ka gwapo. Magsilos ka tong basketball player nga. Pagsilos o kang dili ko gapalay, inansumang ka. Natural, ayoko na pag-istorya. Ayoko na makagparte ko kailangan na. Kasubran na kakaayo, ha? Ikaw, sukad lang imo na ilan ng sigagmatahan ha. Athlete, basketball player. Ikaw, makalabuat si Gagla Verde. Ano ako? Ha? Ay, sakit kayo sa kuha ba? Uyab kong taon niya karon. Sakit ka matuoran parts. Ay ko tawag-tawag ang parts. Kaya lagot ba ako nimo? Na. Ayaw sa mo na sabi desisyon Ano mo. mabulag ka? Magsilog ka ba hinunggan? Kapuira ka. Bulag ka. Ano lang? Anak ka dali. Anak lang ka simple. Bulag ka. Enough is enough. Okay, bye. Hindi ko masugot. Hindi ka masugot. Mut-mut kaluoy sa di moy. Hindi ka masugot ng bulagan. Kaluoy ni moy. Susukuan mo di ka. Hindi ka masugot ng bulagan di ay. First, ayaw na. First, please. Magbulag ta. Magbulag ta. Tama na. Alvin, anak ko, Alvin. Tama na. Sana po tama nga ni mag-imod lang pagtulo ng luha ng ako mga mata. Tama na lang sa mukha. Baka dili si dampa. Tama na. Sa
mabigay taxi driver lang ko. Tama nakita mo ni mo kuya bugla. Mabigay taxi driver lang ko. Ingat yun lang ko. Wala ko laing seryoso ko babae. Alvin. Hazel, kabalo ka na. Kabalo ka na. Kamot ka para sa mundo. Ano klaro? Ang gusto mo dahil sa basketball player nga. Hindi nga. May pagkakinakasabot ka sa uwa. Abot na imuhang konol. Ano ba? Kapalo na ka nakaroon ng kasabot ako sa mga ipate sa unang ang ibinuangang kasi po pulis. Nakasabot na yung kanimo. Nakasabot na ko, Hazel. Maninood man kasi na. Nakita na ka ni binuangan ka. Alis na. Oo, sa una ikaw ba maminuang po. Sige na. Mana na ka? Mambil niya, maninood mo ka na yun. Lagi mo. Hindi na liming alistan ka. Naignan ka nga. Sa una malaki. May siyo niya na yung kalit lain sa matugibot sa imong pulis. Saan ako ni makamupuan ba ko? Makamupon lagi ka. Ako'y bahala. Diyos. Ikaw ba? Nalagi kang dakod, di mo na makaya na. Ako nakaya magina ako. Yan saan mo ito pag-recover kag ibulagan sa pulis? Sinod, ano naman din kayo eh? Sir. Ikaw ba, Alvin? Maninood na din kayo ka, ha? Sa tabangi ko. O, sige, tabangan ta ka. Wala naman yun. Dali tabangi ko. Brad, birahin na na, Brad. Kaya birahan na na. Oo. Ay, ganun. Nagluka, ginana mo eh. Mga galit ako dito. Aha. Matanaw niya ko sa imong duwa, ha? Uy, wala mo tanaw ka sa kunduwa. Uya ba dahil ito? Usam na rin tabo na to di ay. Di pa rin uyap ani. Ipaningot na kitag bugbog niya. Karon. Di pa rin uyap. Uy, pag sure ba niya, ha? Kaya ako sultihan taka kanina. Imuha binito niyo yun. Wala ba tagang ipugusan eh? Pagklaro diya ba? Ay ko kinana ha? Uy, ikaw. Bibi, masito ko shorts din, eh. Oh, ikaw mumugos man ka. Dili ta uyab, ha? Dili ta uyab. Nanaon niyo. Kani atong nabuhat karon. Panghimagas ani, ha? It's more fun in the Philippines, ha? Muna nga nag-fun-fun na tadi. Wala nga diya na ka. Wala ko na ko. Wa kay patag nagbastog ka na ko Ouch! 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 Ikaw, ha? Ay ko dapat ilang. Sige, wala ba yung babae na kadapat ako? Istingan mo kayo dapat. Pantay ka na patan mo ka! Dendri. Sherwin. Sherwin, ano kong biyahe, Sherwin? Nainlap na ako ni mo, Sherwin. Nagibiyahan mo lang ako kuyap tungod ni mo, ha? Huwag ko labot! Diyan ka na! Sherwin, no! Sherwin! Ang imong shirt eh! Sherwin! Sherwin!
Hi, Mang. Saan yung gluto na nun? Adobo. Ay, salamat. Bagi, binlan ko ni mo, turot naman yung mga sudano mo doon eh. Lagi, katrubi ako mo ka, sabi ka mo ka, Mang. upod. Nanak yung plano. Naansa? Kato kong natigom na kwarta, idugang na to kapital diri para mas madako pa ni. Para Para mas daghan pang putahe ang manito, di ba? Ana. Dami dyan kayo na yung putahe ba? Ganahan dyan kayo pa na yung putahe, mga ba? Mang, Naman. Ano sa sabi ko? nabusog ng Wala kita akong ni mo, kaon. Mang. Di ba pwede ikaw lang kaunan? Oh boy, ano sa diya? Basta mapas mo ka. Alvin. Ning balik ako. Ay inigaw kanimo. Kay di ay sa'yo. Alvin. Amy? Ako kini. O sige, buhat mo dali. Nibalik ko diri kay O kita ko, di ko buta. gusto ko Alangan na mo, gusto ko magbalik ni mo. alangan na mo, pauli na ka. Alvin. Balik? Wala na kayo balikan. Alvin. Ay, kubiya ay Alvin. Gusto ko maging balik ni Ay, mo. Kaya kubiya, nakita na ko nga ikaw. Para na ko. Dili mo bagay aning mga babae. Di mo bagay aning niya. Ay, nagtubag Di na. bagay aning bayhanan niya. Mang. Sulod sa palihog dito pang, ay mang kay kabalo ko kartista, basi makulatahan na yung muna sa kanilakan. Riyan na, tarong na ha. Lagi, Hawa diri babae. Ay, Kaya na tumatahon ta karon. Nakaamgo na ko Alvin. Naamguhan ako nga. paselo ako pero wala na kaya kay balikan pa. Alvin, I miss you so much, Alvin. Sabi kay, taxi driver lang ko. Alvin, dili na mao akong buot pa sa buot, Ayun na. Alvin. Tama na, Amy, tama na mga pagpamakan ni mo. Alvin. Paigo na mga pagpasakit sa kuha. Alvin. Ayaw kong biyahe, Alvin. Oh, tayo karton. Kasama ni Carton. Alangan na magbumba. Naadya tanan ng ako mga handumanan. Ikan kanino. Yung mga handumanan. Iulit ko na na. Alvin, hindi na ko ni madawat, Alvin. Huwag kalimtanan na ta. Kaya ako nakamove on ko. Balik dito sa mga basketballista ngayon mong ipi. Alvin, Alvin. Balik Hindi mo na na dito. ibalik, Alvin. Ibalik mo na ako ni Tanan. Oh, tani, oh. Saan ba Ako ang handusanan. Hindi ko na. Hindi na ko alam. Ano ko ako? Alvin, Alvin, Kaya ano ka ba na. na, Alvin? Kaya ka na. Alvin, no! Alvin! Alvin! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental. So kaya na itong tungura. Wala niyo ko kakita ni Amy. Dalipay pud ko kay wala nagsinamok ka na mo ni Hazel. Sa pagkakarundulan day, minyo na ni Hazel. O doon na namin sa kabuk anak. O drive na ko. O kaugalingon ako nga taxi. Samtang si Hazel, padayon sa among negosyo nga karinderiya. Pahalag ginagmay, basta kanunay.
Maubito na ginaingon. Small business, very hot. Na may negosyo, initan pag yun. Punta, kakuha ang pagtulunan ng akong suwat. Nagday angay ug alang kanimo. Dagan kay salamat. And more power sa inyong programa. O kaninyong tanan sa MOR. Hangtod sunod gayon, inyong suwat magtatampo. Alvin. When you say that you're going away.